Ngao dong udah na magkagaw. Unya na, kung ako mga ka. Namang tuba diyo. Di. Di kong kaon. Saan na yung trabaho? Pagidatan ano mo daw? Sedap kayak isa tu. No, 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 no. Yaan mo kung ito. Ako mo na kong yay. Tawa na kali ko dali na. Nina. Kasi binagos tumat sa kitalo na kong utang. Ano tuwa ko? Unya na, kung ako mga ka. Namang tuba diyo. Ay. Oh no. Di kong kaon. Saan na yung trabaho? Huwag na yung tuba. Unya ang tuwa ko. Kuha na yung tuba. Sutay ko. Ako ko. Ano? Idol. Pore na bilis na ba sa kagalutukan libin? Kaon pre. Lilang, lilang. Mana ang plato kung gikuha kay. Dali lang. Betul. Luya ba ni mo no? Asa ba kayo natulog ka? Tulog ko dito. Nagsabot ang tandaan nga ang tuba. Daan ito kusina. Di ko man mo ko ni. May kanong kamay.